So ayun na nga, ito ang continuation ng ating new and updated laptop buying guide. So kung sakaling hindi nyo pa napanood ang first part ng ating video, I suggest i-check out nyo muna yon, saka natin panoorin ang ating second part. Anyway, simulan na natin sa second part ng ating new and updated laptop buying guide. Tara, pag-usapan natin to. Ngayon, pag-usapan naman natin yung output performance. At yung dahilan kung bakit sinama ko na siya sa performance ngayon, meron tayong mga certain na trabaho na talagang napakalaking bagay sa kanila ng dalawang aspeto na to. Yung ating video at saka yung ating audio. Para ma-simplify ulit yung ating output performance, gawin nating example yung color blindness. With color blindness kasi, medyo affected yung kanilang visual cortex. At kahit pa anong bilis ng CPU at GPU mo sa pag-process ng data, kung hindi ganun ka-capable yung kanyang screen na i-process yung data na yun, hindi mo rin makikita yung data na tinatapon sa'yo ng iyong CPU at saka GPU. Same nga with color blindness na kahit gaano ka ka-talented or katalino, hindi mo makikita kung ano talaga yung colors na hindi kayang i-perceive ng utak mo. Hindi ibig sabihin na hindi ka matalino or hindi ka talented, hindi ka lang talaga capable na makita ang colors na yon. At bakit ngayon sila kasama na sa performance ng ating mga laptop? So ngayon, pag-usapan natin yung video ng ating mga laptop or basically yung kanyang screen. Diyan pumapasok yung resolution, refresh rate, at saka color accuracy. Gamitin natin itong aking sample video para mas madali nyong maintindihan. Unahin natin sa resolution. Yung currently na pinakamababang available sa market ay yung 720p or tinatawag natin na high definition. Yung average natin na value ngayon ay yung 1080p or yung tinatawag natin na full high definition or full HD. So, ang kaibahan kasi nito, mas marami kang pixels na nakukuha out of doon sa 1080p compared to 720p, kung kaya't ang advantage nito mas marami kang details na nakukuha doon sa mas mataas na resolution. Currently, ang mga matataas pa na resolutions na available, meron tayong 2K resolution, 3K resolution, and even up to 4K resolution mula sa isang laptop. Yan, syempre, depende sa pangailangan nyo. Pero syempre, kapag mas mataas ang resolution, mas mahal din ang laptop na kinukuha nyo. Ngayon, doon naman tayo sa refresh rate. So, medyo extreme example yung ipapakita natin kung saan meron tayong 10 FPS video at saka isang 60 FPS video. Refresh rate, yung capability ng screen natin na ipakita yung frames per second ng isang video. Of course, kung mas mataas ang refresh rate at mas marami ang frames na kayang ipakita ng iyong screen, mas swabe ang movement na makikita mo sa display ng iyong laptop. So, comparing these two videos, makikita nyo ang malaking difference na madaming details at movements na nawawala kapag mababa ang refresh rate ng inyong laptop. Kapag meron ka mga onting frames na mawala, lalo na kapag fast-paced game yan, baka magkaroon ka ng problem na maipanalo ang game mo. Aside pa dyan, mas realistic and immersive lang din ang mas mataas na refresh rate ng screen. Additional bonus pa, mas hindi nakaka-strain sa mata natin yung mataas na refresh rate. So, kung nagbabrowse din talaga kayo sa laptop buong araw, most likely maigi din na kumuha kayo ng isang mataas na refresh rate na screen. Ngayon, doon naman sa color accuracy. Ito, mas kadalasan nag-a-apply doon sa may graphical or design work sa kanilang mga laptop. Ideally, ang contrast ratio na hinahanap natin for design, anything from 1:1000 contrast ratio. Tapos pagdating naman sa color accuracy, mas maigi kung meron kang 100% sRGB rating o kaya 100% Adobe RGB o kaya naman meron kang Pantone validated screen. Ito yung mga certification or mga test na hinahanap natin para sa isang magandang color accurate screen. Again, katulad ng mga aspeto na sinabi ko kanina, kapag mas mataas yan, mas mahal din ang screen na binabayaran mo. Itong tatlong aspeto na to hindi isolated at basically pwede kang makakuha ng screen na may sobrang taas na color accuracy, sobrang taas na refresh rate at saka sobrang taas na resolution. Obviously, ito nga yung mga sobrang mahal na screen na makuha mo sa mga 100,000 to 150,000 na mga laptop. Moving on, doon naman tayo sa audio or sa speakers ng ating mga laptop. Ito, medyo mas minor na lang kasi kadalasan naman kung ikaw DJ or nagme-mix ng music, most likely gumagamit ka talaga ng headphones para mag-create ng sound. However, kung kayo nga fully dependent talaga sa speakers ng iyong laptop, ideally, meron din kayong tatlong aspeto na tinitingnan dito. Yan ay yung sensitivity, yung frequency, at saka noise ratio ng ating mga speakers. So ngayon, ang bad news lang pagdating sa speakers or sa audio ng ating mga laptop
laptop, hindi talaga masyadong nag-i-invest ang mga companies pagdating sa espetong ito. So, kadalasan hindi talaga natin nakukuha yung magagandang speaker quality sa laptop, lalo na kung i-compare lang din natin sa mga speakers kahit pa compared sa mga mas lumang speakers to. So, sa akin talaga, main suggestion when it comes to speakers ng mga laptops, check nyo yung mga review ng mga laptop bago talaga kayo bumili, lalo na kung priority nyo ang audio. So, doon na natatapos yung performance ng ating laptop. At medyo mahaba talaga siya kasi dito talaga mas strict yung values natin. Ngayon, doon naman tayo sa next factor, which is yung design and portability. And dito, mas may freedom tayo pagdating sa ating preference. Dahil nga hindi nito directly naapektuhan yung trabaho na natatapos ng ating laptop, pwede talaga kayong mamili kung ano yung mas nag-workout para sa inyo. Basically, subjective approach tayo ngayon. First and foremost, pagdating sa design and portability yung aesthetic ng ating laptop. Yes, ginamit ko yung word aesthetic. So, currently, para sa akin, meron tatlong klase ng design ang isang laptop. First, which is yung pinaka-uso ngayon, yung mga minimalist aesthetic ng mga laptop. For example na lang, yung mga Apple MacBook, yung Huawei MateBook, at saka yung Realme Book, ito yung iba't ibang mga example ng mga minimalist na mga laptop. Wala masyadong ganap, talagang malinis lang siya tingnan. Yung isa naman ay yung mga fun and colorful designs, katulad na lang ng MSI G66, ng ROG Strix G15 na santamukal yung kulay, makulay yung labas, makulay yung loob, kakaiba, very edgy, at most likely may RGB ng itong mga laptop. Kung kayo mas gusto nyo yung mga personalized aesthetic, most likely, ang habol nyo ay yung mga gantong design sa isang laptop. And lastly naman ay yung mga traditional laptop na wala talaga masyadong revolutionary sa design nila, kamukha pa rin nila yung mga laptops na nilabas 10, 15 years ago. Siguro may mga onting difference pero not as fun or not as minimalist doon sa ibang mga options natin. So again nga, yan depende na lang sa gusto nyo. Susunod naman about design and portability yung form factor ng ating mga laptop. So form factor pertains doon sa overall shape lang ng ating mga laptop. May mga laptop na makapal, may mga laptop na manipis, may mga laptop na malapad, may mga laptop na makitid. Again, depende sa preference nyo. Currently, may iba't iba tayong sizes. Meron tayong start from 11-inch to 13-inch, 14, 15.6, 16.1 at 17-inch laptops. Meron pang ibang mga outlier dyan pero kadalasan ito yung mga values nating nakikita. At of course, yung size at form factor lang ng laptop natin also influence yung iba't ibang aspeto na to. Mas maliit na laptop, mas maliit na screen. Mas manipis na laptop, mas mahihirapan pagdating sa thermal management. Mas makapal na laptop, mas mahirap ipagkasya sa loob ng mga bag natin. So again, depende rin yan kung gaano nga ba kalaki or kakapal yung habol nyo mula sa isang laptop. Ngayon, moving on naman sa build quality ng ating mga laptop. So, merong iba't ibang materials kung saan gawa ang ating laptop. Pero again, sa context ng ating video, pinag-usapan natin yung chassis or yung main body ng ating laptop. So, una sa material na to ay yung plastic. Ang plastic ay yung kadalasan nating na-encounter sa mga laptop. Mas magaan sila, mas mura sila, yun nga lang hindi sila ganun ka-durable. Next naman dito ay yung carbon fiber. Technically, a composite material kung saan mas matibay ito sa plastic, lightweight siya, meron siyang kakaibang texture, pero yun nga lang mahal ang mga carbon fiber. Para dun sa mga naghahanap ng matitibay na laptop, most likely gusto nyo ng isang laptop na gawa out of carbon fiber. Kung hindi naman carbon fiber, baka ang habol nyo gawa sa bakal. So, meron tayong mga bakal na ginagamit for laptops, pero yung main na na-encounter natin ngayon sa market ay yung mga magnesium o kaya aluminum. Yung mga magnesium ay kadalasan lightweight, durable, medyo mahal at ay nga lang dahil kailangan itong pinturahan, nagmumukhang plastic or nagiging plasticky minsan yung texture ng ating mga laptop. Example nito, Huawei MateBook o kaya yung ROG Zephyrus G15 na laptop. Minsan mukha silang plastic pero bakal talaga sila in reality. Next naman na yung aluminum or kadalasan nating nakikita sa mga MacBook. Ito durable din at hindi kailangan pinturahan or gawa ng kahit anong finish. Yun nga lang may kamahalan din ang aluminum kung kaya't mahal talaga ang mga MacBook na laptops. So again, depende sa inyo kung ano ang mas prefer nyo talaga na build quality. Kung okay lang sa inyo yung less durable as long as cheap, then go for plastic. Pero kung habol nyo yung mas matibay, pwedeng sa metal or carbon fiber materials ang hahanapin nyo. Sa output devices naman, dito pumapasok yung ating keyboard, touchpad, at saka webcam. Pagdating sa keyboard, may iba't ibang layout tayo at depende rin sa inyo kung kailangan ba talagang may numpad or wala.
or kung kailangan ba talaga may RGB or wala ang keyboard ng inyong laptop. With touchpad naman, depende kung gaano nyo kadalas gamitin ng inyong mga touchpad. Pero kung ayun nga, hindi kayo nagmamouse, ideally, malaki ang size ng inyong touchpad at responsive ito. Madalas, nakuha natin yung malaking size at magandang texture na touchpad doon sa mga mas mid-range at saka premium laptops. For webcams naman, same with speakers, medyo negligible to dahil sa webcams, madalas 720p resolution ang nakukuha natin. For laptops na may mas mataas na webcam quality, ito din yung mga nasa 80,000 pesos pataas. Ngayon, for built-in microphones naman sa ating mga laptop, if sakaling kailangan nyo laging gamitin ang inyong mic for meetings, presentations online, ideally, meron kayong noise cancellation feature. Meron kasi mga laptop or especially doon sa mga mas affordable laptop, hindi available ang feature na to at syempre may tendency na marinig yung background noise kapag nagsasalita kayo. Next naman, when it comes to portability, port selection. So yung port selection ng mga laptop natin or yung tinatawag ng iba na I/O dahil in at saka out ng kanilang mga laptop, dito pumapasok yung iba't ibang mga socket ng ating mga laptop. On average, ang mga nakalagay sa mga laptop ngayon meron tayong USB Type-A, meron tayong USB Type-C, meron tayong HDMI at meron tayong audio jack. Ito yung madalas na ports na ginagamit ko ever since gumagamit ako ng laptops. Pero para naman doon sa iba, baka maging deal breaker sa inyo na kailangan nyo ng memory card reader, lalo na kung creative kayo, o kaya kailangan nyo ng Ethernet port, lalo na kung kayo ay gamer at kailangan nyo ng LAN connection sa inyong mga router. If limited kasi yung port selection nyo sa isang laptop, mapipilitan kayong gumamit ng dongle na medyo hassle or inconvenience din talaga. Ngayon naman, doon tayo sa weight ng isang laptop. Bumabalik na ulit tayo sa dati kung saan lumalabas tayo at bit-bit natin ang mga laptop natin. And from my experience, 1.8 kilograms. Anything below 1.8 kilograms magaan enough para mabuhat natin yan buong araw. Anything above 1.8 kilograms, medyo kalahating araw pa lang, masakit na ang likod mo. Of course, this is especially important para doon sa mga laging bit-bit yung laptop nila, commuting, or doon sa mga on-the-go users ng mga laptop. Kung ikaw naman nakapirme lang din yung laptop mo sa bahay, baka hindi talaga importante sa'yo ang quality na to. Moving on, portability pa rin tayo, battery and charging naman. So pagdating sa battery ng mga laptop, nag-improve na rin sila over the years kung saan mas mataas yung battery capacity na naipapasok sa ating mga laptop. Currently, kung kayo on the go, ang pwede nyong ipasok sa mga eroplano up to 99 watt-hour battery per device. Meaning, max na yan na pwede nyo makuha mula sa isang laptop. So by default, kung may mas mataas kayo na battery capacity, mas mahaba yung battery life ng inyong laptop. Pero depende pa rin yan syempre sa specs ng laptop nyo. Kung mas matakaw din naman kumonsumo ng battery ang specs ng laptop nyo, medyo baka mag-even out lamang sila. So again, dito pumapasok yung kung kailangan nyo nga mag-check muna ng mga reviews bago kayo bumili ng laptop. Isa pang kailangan nyo isipin kung capable ba ang isang laptop ng USB-C charging. Kasi with USB-C charging, yung charger sa inyong phone or charger ng inyong laptop, pwede nyong i-interchange dahil madalas gumagamit din ng USB-C, especially kapag mga Android phones. And of course, kung fast charging naman, again, additional convenience din yan kung madalas kayong on the go. Ito na lahat yung mga qualities na hinahanap natin mula sa design and portability ng ating laptop. And of course, defining itong mga qualities na to would help you define kung ano nga ba yung laptop na para sa inyo. Pero, hindi pa tayo natatapos dyan. After nyo ma-define yung budget, performance, at saka design and portability ng inyong mga laptop, baka kailangan nyo ding i-check ang extra features. So yung extra features ng mga laptop ngayon, basically nagfo-fall siya sa factor ng performance, design, and portability. Ano ngayon yung mga extra features? So yung extra features na nakukuha natin mula sa isang laptop is anything unique about that laptop na hindi naman talaga required para magamit natin ang mga laptop natin. However, merong mga specific na tao na talagang make or break to para sa kanila. For example na lang, yung mga thin bezel display natin. Hindi naman tayo mamamatay pag makapal yung bezel ng screen natin, pero ayun nga, malaking bagay yon kung gamer ka or kung gusto mo talaga immersive ang iyong experience. So other extra features na baka gusto nyong i-check out or siguro make or break para sa inyo when looking for a laptop, kung touchscreen ba ang monitor natin. Isa pa, kung convertible na ba ang laptop na yan into a tablet. Isa pa, kung dual screen ang laptop na yan. May na-review na ako na dalawa yung screen ng kanyang laptop. Yung ngayon, yung panibago, kung foldable ba yung screen ng laptop mo kasi baka may use case talaga siya sa'yo for work. Another feature na unique din sa ibang
ibang mga laptop ay yung lifting design niya kung saan nagle-lift yung ilalim ng laptop mo kapag binubuksan mo siya. Nakakatulong ito syempre sa thermal management ng iyong laptop. And then, kabilang din dito yung mga webcam slider para matago yung mga webcam natin for additional security. Ilan lang to sa mga extra features na kailangan nyo ding i-check kung mag-fit ba to sa pangangailangan nyo sa isang laptop para talaga mahanap or ma-pinpoint kung ano nga ba yung perfect laptop na para sa inyo. Siguro ang hindi ko na lang na-mention ay yung thermal management ng mga laptop na nagva-vary talaga per design, per brand, pero very important pa rin para makaiwas tayo sa thermal throttling or yung minsan nagka-crash or bumabagal yung mga laptop natin dahil sobrang init na nito. Kung kaya't, again, kailangan nyo nga manood ng mga laptop review or magbasa ng mga laptop review. In conclusion pa rin guys, ito yung mga bagay na kailangan nyo tingnan at pag-isipan para mahanap nyo kung saan nagmi-meet ang factors na to at ma-define kung ano nga ba yung perfect laptop na available sa market natin ngayon. Typically, magkakaroon pa rin tayo ng onting compromise every now and then when buying a laptop. Pero syempre, making a conscious and educated decision makakatulong para maiwasan nating pagsisihan ang pagbili natin sa ating mga laptop. Ang pinaka-advice ko pa rin sa inyo lahat, do your own research when buying a laptop. Binigay ko lang sa inyo yung mga qualities para matulungan kayo ma-define kung ano yung mga gusto nyo or pangangailangan nyo mula sa isang laptop. After nito, masasala nyo ng sobra yung mga available na laptop sa market at siguro magkakaroon ng 5 or 10 laptops na available at mula dito, magre-research pa kayo at pipili kung ano nga ba talaga ang laptop na bagay or gusto ninyo. Laptops are expensive at yung pinakamura nasa 5 digits pa rin. Kung kaya't, again, do your research at manood kayo ng mga tech reviews or magbasa. Ako nga, di ako nagsusulat. So, hindi to plug, guys. Pero ayun, magbasa-basa pa rin kayo para malaman nyo talaga kung tama ba yung laptop na gusto nyong bilhin ngayon. So, anyway guys, yun na ang ating new and updated laptop buying guide. For sure, natagalan kayo sa video na to. Alam ko, sorry, ang dami ko talagang kailangan i-discuss. Pero hopefully, talagang nakatulong ang video na to na mabuksan yung mata nyo sa mundo ng mga laptop at mas mapadali yung pag-interpret nyo sa mga nakasulat, sa mga specs ng mga laptop na binibili nyo at hindi kayo basta-basta magpabudol sa mga stores at mga promos nila para hindi nyo pagsisihan ang inyong purchase. Anyway, yun na ang ating video, part 1 at part 2 ng laptop buying guide. Kung sakaling nakatulong to, again, mag-subscribe kayo sa ating channel at i-click nyo ang bell icon tapos i-like nyo na rin ang video at i-share. And of course, follow me on my other social media. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guy. See you next time. Ingat! Nagustuhan nyo ba ang video ko? I-check out nyo ang aking channel for more phone, gadget, and laptop reviews. Tapos, meron pa akong tech tips and guides. Mag-subscribe by clicking the subscribe button below at i-hit nyo na rin ang bell icon para sa mga susunod ko pang videos.